Anak ko po. Pada. Kabsat, so it's me again, your Miss Sinamit. Nagbabike nga kami ngayon mga kabsat, papunta sa May Kawalan. Joke lang mga kabsat. Punta nga pala kami ngayon sa May Kamaisan. Anak ko po. Lawag na ka? Bari. Awan, tagtang. Hindi ka magbata. Nagturo ka na dyan, galawang dami. Ay, daan. Dati niya. Ato na baba. Ay, sobra baba. Parang, bakit parang hindi na sa tayo. Outfit ko, hindi ka na natin agurong natin eh. What's sa outfit? Saka idala tayo dito sa... Nadong! Hindi na yung touch! Yeah. Awan, hindi mo maayit ha. Saan na tanga ka na ito? Nadayin pang suro dahil ha. Mabalik ka na pang sumunod. Karamidan na siyang kalagyan yun. Kasi sana nalababalang mag-umato ka. Sigara. Dahil din yung amang sigar-sigato. Madi ka nga tamabluta. Madi. Madi ka ba siguro ka kasi Madiwag pa nga itong pababaso na. Lagapak. Kasla tukak na ko na. Pak! kaya? Kaya rin. Maya? Ba't sa pagsamita na? Takal. Agi ba ka mo? Tan mo na. Sige lang mga. Mumalatatan. Natangkan? Atani sangom ate. Atani, oh. Atani data sangom. Atani. Ay ta. Ta, oo. Mabalin na Hindi, yan. pwede yan. Pwede na yan. Yan. Balik mo kagad dahil tata the braces ko. I told them. Ay, Pwede na. Man, sabalik. o baba na. Tuldok. Agdan. Arte ni. Kapatid. Naparigat ate. Tingnan. Tal. Oh, di ba da? Wala na. Ini. Ibuston. Ang kawawang chow. Chow! Di mo kaya challenge? Takaw ka man mais garod? Sige man? Go, go, go! Di ko kaya challenge. Go, go, go! Lalay nga magtakaw ah. Pilyon na pa yun eh, titakawon na. Para-paraan, yan ka na naman. Yang mga tinginan mo na yan, alam ko yan. Alam ko na alam mong libre maging tanga, pero ang masama dong balak mong araw-arawin pa.
Apo, di da pala nga inikat ta supay aji balat namat. Makita pi. Nakitudtod, nakikapipay. Tapay na kagtudtod ate Rems. Oo, kunano. Kabil mo Wala kayo mutin na. Kabil mo namin to haptan. Sabagay, adupay tinawan tayo. Teng. Tag-cute. Kasi itlog lang. Ewan tayo ko ano. Yak. Ay, sa itlog karon siya. Kitam na. Data ya banyo. Ay, nakakain pala manak tayo sa naman. Natutod din sa umat atoy. Mayat man natin tutod mo sa... Ginatutod ko na eh. Oo. Nagpinta. Yan. Pulido. Pulido. Mas nalalay nga ang tutod mong ganyan. Hello kakabsat, so it's me again, your Miss Sinamit na panangayam na kidayo nga mga lati si Daing. Nakita ko nga sila kuya, agmurmuri dati alukon. Siyempre napana mo nakialaman na kakabsat, akimuri-muri naktata, tapos damdama, mga lanangayam ti si Daukon. Naimas dahito yung kakabsat, naimas nga laukan ti kamatis. Habang agmurmuri ak nga rod ti alukon kakabsat, kaada natalyaw ko jingato, ay napatilmunak talaga. Paano ko masalaman? Ikaw mo Wala na. nga ako nga naangitan ko yan. O, ayitang tanga doon na. Kaya, pukanan kaya ako. Paano nakakanon? Pukanan na nadulang ko. Ulo. Muriam kayo amin nata, tahipo ka na naman dyan. Diba? Mas maganda yun. Tsaka, baba. Oh, diba? O, dyan kuha ni kuya. Sili o, labuyo. Oh. Labuyo Makistibis ka no, kita duwa. Labuyo ata, te authentic na labuyo. Oh. Sige man garo, di ba gaya ng yata? Igas. Sila nyo kasi igas mo. Gadid-gad. Wala, alalad na pati Jikwa. Nagbukar-kar. Tuwa, naimas mo. Tay? Medyo nagalis lang. Hindi. Oh. Bagayan ng yata. Mabalin pa day toy, madi pa matuning nagbuka. Oh, mabalang pegang. Nalagan na toy. Alukon. Oh, di pwede kasi sin yung. Saan? Nabubra, magkuka ka mo ti. Mais damdamata mais. Ay, sak ba? Agalokon ka pala nga no. Ay, tap na daduti ko atin. Ipakita ka tin. Didalpas na arag na nagburing kakabsat atan mayak dumawatan ti salamagi nagtilmon-tilmon nak talaga kakabsat ta nagimas nga kitkita nagdi salamagi nagaadu kalangakang tsaka marasaba ka na dita bunganan. Naghahanap nga ako ng bunga sa may ibaba kakabsat kung may magagaw at ako kaso wala. Impalas ko kitang jibangir baring adda nga maawan talaga ti makita. Dumawatak lang maubasit nga maapay mo tapinukanan dakmatan kakabsat. Sino ba naman ako para tumanggi? Syempre kukunin na natin yan, bubuhatin na natin yan mga kakabsat. Ako pa ba? Wala akong inuurungan, alam nyo ba yun? Panunutok nga ro din kakabsat no kasano ikabyo dyan anti-bike dayto, yala nga iparparang guyod ko. Ay na, nagdagsan lang nga yan kakabsat, duray may sala nga sa nga ti salamagi, kita nyo ni nagaduk talaga bunga na. Bagkatan tayo kakabsat, iparang guyod tayon. Ta syempre iawid tayo, impadawa da dayto yun. Dayta narigatan ng arad ng bagkat kakabsat, pero wag tayong susuko. Iuuwi natin ito lahat, pero nabigatan na nga ako kakabsat at may naisip akong gawin. Syempre, ikatil ko na dyan ti sanganan kakabsat. Habang kinukuha ko na nga sa may sangayan, kumakain ako at naaasiman ako. Sarap talaga kahit maasim. Panigurado kayong mga nanonood ay lumulunok na rin. Mas masarap nga ito mga kakabsat kapag sinasawsaw sa bagong o asin. Tapos may sili pa, geran. Sige nga lang ako sa pagkuha kakabsat at uubusin ko talaga lahat ng bunga niya. Sayang kasi kapag maiiwan pa ako. Ako na nga lang yung nanghihingi kakabsat, mangiiwan pa ako. Hindi naman kasi ako tulad ng ex mo na binigay mo na nga lahat. Hindi pa rin naging sapat at iniwan ka pa rin sa huli. O diba ang sakit? Pero mas masakit kung humingi ka na nga't nagpaalam, hindi ka pa binigyan. Ay nakit anya ti aramidem nga ay agtakaw kalatan Nalpas ko nga rodan nga inalan kakabsat agajibungan
na, syempre, pantayo mo ibulungan. Ada, nagmurian tayo na kabsat. Pangkaryada. Oh, di ba? Oh, yan. No kaya iyo ka nagpa-spray mangga. O, pa-spray kayo kinangkel. Ata. At syempre, nung tapos na nga, tara na, uwian na kakabsat. Tayo gawin doon. Don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. Thank you so much for watching mga kakabsat. Oh, gawin ni Miss Sinamiton. Bye po. At wag nyo rin kakalimutan i-click ang bell button para updated kayo sa mga bago kong videos or vlogs. Bye-bye!